Hello po, ako po si Lester at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng beef broccoli. Madali lang po ito. Sundan nyo lang po ako at i-ready nyo po ang inyong mga ingredients. At ito po ang ating mga gamitin. Beef sirloin, minced garlic, onion, garlic powder, black pepper powder, at star anise, pampabango, at cornstarch. At soy sauce or toyo. At maglalagay din po tayo ng oyster sauce. At halu-haluin po natin. Haluin po natin mabuti. At maglalagay po tayo ng tubig. Depende po sa inyo kung gaano po karaming tubig ang ilalagay nyo. Kung makunat po ang baka, damihan po natin ng tubig hanggang sa lumambot po ang ating karne. Umpisahan po natin. Sindin na po natin ang ating kalan ng high heat. Yan po. Takpan po natin. Pag kumulo po ito at pahinaan po natin sa medium heat. Yan. Kulo na po. At naglagay din po pala ako ng beef cubes. Dagdag lasa po yon. Pwede po kayong maglagay ng patis or dagdagan po ng toyo kung kulang po yung lasa. Pon po natin muli para makuha natin yung gusto nating lambot. At sunod na po natin ang broccoli stock. Ito po yung tangkay ng ating broccoli na nilinis ko kanina. Iniiwa ko po. Kaysa itapon, pwede po nating ihalo. Ayan. At medyo luto na po. Isunod na po natin ang broccoli florets. Yung bulaklak po ng ating broccoli kanina. Inihiwa-hiwa ko po ng maliliit. Pinag-hiwa-hiwalay ko po siya. At haluin po natin. Ayan. At takpan po natin. Iluto po natin siya ng mga 2 to 3 minutes. Para sa gayon, maluto po siya konti. Mas masarap kasi medyo crunchy yung broccoli natin. Yan. Luto na po ang ating beef broccoli. Napakadali po nito. Yan po. At kung bago po kayo sa aking channel, pasubscribe na lang po. Pag-ipindot ang notification bell. At sa gayon, updated po kayo sa aking putahe na lulutuin pa. Salamat po.